pamatian namun ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang bituon, mga balita may kala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita magkala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakulod Aksyon radyo. Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakulod Aksyon radyo. Kaulog kanay, sinisan ang mga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalap na. Pag-asig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa bakulod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. This
Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, pitsa 17 na bulan sang Hulyo tuig 2021. Aksyon! Radio! Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Aksyon Reports first portion. Aksyon! Radio! Sila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal Bacolod, nagatingwa pa mapasanyog ang vaccination program suno kay Councilor Nobero. Isa patay, isa pilason sa pagpangluthang sa tuboso. Wala pa sangbay na monitor nga persona o kon grupo nga nagabaligya sang piki nga vaccine kag piki nga vaccination card sa Bacolod. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginatun-an man sang Professional Regulation Commission o kon PRC ang posibilidad nga pagdula sang government licensing examination. Suno kay PRC Chairman Chopilo Pilando Jr. Ini ang ila man ginatun-an mandated sang lahi kag ila ini ginatugyan sa mga mamalida. Sa karon may 46 ka mga regulated professions. Suno kay Pilando ang argumento sa pagpatigayon sang examination para yara sa national qualification system sa pagproduce sa mga professional bangod hindi palariyo ang ginhalinan sang mga profesional. Una na, inaduso ni Duli Secretary Silvestre Bilio III nga hindi na magpatigayon sang board exam bangod ang mga estudyante ang pila ka tuig nga nagtuon kag handa na para magtrabaho. Ini dilibatihan ini. Madamo ang mga pamalabag sini. Pero bintahan naman ini sa mga nakagraduar nga wala pa makakuha sang board exam. Depende ini sa aton mga mamalida. Pero kalabanan sini sa pananaw ko na mabudlay makalusot nga hindi na pagpakuwaon sang pasinawan ang mga nagagraduar sa nagkalain-lain nga mga profesyon. Bintaha ini sa wala iya makakwa exam kag wala makapasar, pero daw hindi naman ini bintaha para sa mga nagkuluwa sang exam. Daw masiling naton pasudlon mo lang sa trabaho nga wala makakwa pasinawan. Kung sa bagay may rason man, 4-50 katuig nga nag-estudyo ini ang mga estudyante. Pero kinanglan matistingan gid. Kung bala ang gintun-an nila ma-apply nila sa ila trabaho. Amo ina ko nga may mga exam sa mga profesyon. Katulad sang doktor, nurses, manunudlo. Di ka budlay man. Patrabahoon mo nga base kon nalimtan niya na ang iatinunan bla. Kagang iban gin papasar la bangod sang kaluoy, bangod sang impluensya, kag iban pa. Depende Wala kita nagahatag sa aton konklusyon. May ara man niya nga nagkuha exam na kapasar na ka-jackpot. Hindi man tanan. Ang buot silingon, dipindi niya. Dibatihan ana ini sang mga mamalida. Kung bala, gusto, paobrahon, ang wala makakuha exam, i-consider siya nga isa ka profesional na gid. Bisan, wala sang exam
nga natabo. Hindi pa man ini final Damo pa ini nga debatihay antes nga ini siya. Kon iduso gid man kag kon pahanugutan. Sos lawig pa ni. Ano ayhan nga debatihay ang maagyan sini antes makapasar ini sa Kongreso manubo kag mataas nga panalgan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:06 morning na sa bilog nga dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta? Sabado subong. Kamusta ang atong mga dalanon? Kamusta ang presyo sa merkado? Kamusta nagapanguna nga mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta ang pagpanghakot basura sang IPM? Inatanan, aton tungdan, karon nagkaagahon. Ang aton patrol, nagalagulad na sa nagkalain-lain nga bahin sa syudad sa Bacolod. Idulong nila sa aton ang nagapanguna nga mga balita kag sitwasyon sa dakbanwa sang Bacolod. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Fred, good morning. Sa aton pinalaga nga mga tagpanamati, good morning. Ang kaagahon action Fred, masyado ka tugnaw. Updan pa action Fred nga may gamay nga pagpanalipi. Amo ni action Fred ang dabu-dabu sa kaagahon. Subong nga kaagahon action Fred ang laragway sa siyudad sang Bacolod kung dalanon ang paghahambalan. Masyado ka tauhay, although subong nga kaagahon ang pila naton nga mga kauturan nga nagabantay sa sagwa mismo sa regional hospital. Ini balang mga gahulat na gid lamang sa nga malawagan ang ila pangalan. Ari diri sa kilid sa Burgos, may araman action Fred diri man sa area sang Lacson. Go ang mga salakyan di pasahe karon nga agamat-amat naman sa pag dala o na pagbiyahe. May pipila ka mga salakyan ang nakitanta ang gikan man sa area sang homesite action Fred going man ini sa area sang Central Market. Ang paniguro lang no sa ato sining mga kauturan para kahit papaano iya nga hindi man sila mabasa ati paniguro dala na lang daan sa connection of Fred, no? Dala na lang daan sa ila sining payong, dala na kaputi, na balang nga kaputi nga original, no? Kag payong man action of Fred. Mangkot ka kagina, kung balang basura nakot na. Subong action of Fred, way pa nahakot ang basura. Good morning lang sa IPM. Pero maguro adlaw action na Fred, nakikuha ko ang ilang kung bala kung aga, mga antes mag alas 6, mga 5:45, amat-amat naman na sila action na Fred, no? Sa pagkuha sang mga basura, kapit pagid yung basura iyang dugangan mo o madugangan sang iban pa nga mga kauturan ta, ibang nga tagbalay nga ginahula-ula lang sa kilid sang dalan. Inaya action na Fred pag-gauro adlaw at iskuha pick up na tanan. Ang iban nga mga kapihan subong nga aga ati ara na action na Fred, no? Ready na kagina aga pa to action na Fred. The best nga kape gikan kay Perot alias Nelly. Realista ang Good morning kay Inday Nelly. Kapaman ang pila ka mga personals man o sa regional hospital, pila ka mga bantay sa ospital, upod na mga gwardiya action of Fred ang ara kag ready naman pangapigid sa iya. Din labyan taman action of Fred ang pila ka mga merkado, especially ang Burgos Public Market, base mamangkot ang aton sining mga kauturan sa karon may pila o kung pila na ang presyo sang baboy sa Burgos Public Market. Kaya sani demandar action na Fred una tanigin pamangkot as to sa pinaka-latest nga presyo sang baboy. Ang unod diri action na Fred meat abi sang pig meat abi o kung unod sa baboy is 200
pesos ang presyo o kung kada kilo, while ang paras to 170. Now, kung mabakal ka man sa atay, 180 pesos. Ang tiil niya, Aksyon Fred, is 170 and 190 pesos para sa ato sining mga kauturan. Gusto nyo dinuguan, ati araman, may kasudlan sila, Aksyon Fred, 100 pesos kada kilo. Pero may paaman na ni Aksyon Fred, no? Oo. Paaman siniya dugo. Tis para sa dinuguan. Now, sa kuan man, Aksyon Fred, sa baka naman, ang baka ang is 320 pesos, 320 ang kilo. Pero gusto mo lalagaon, mayad man ni Aksyon Fred, ang lalagaon niya, tulan, pwede man mahimo nga kansi o kung bulalo, 270 pesos ang kilo sang ila sining baboy. May pipilapagid lamang ka mga isda ang available karon nga aga ang lukos. Aksyon Fred nagapunguna kagina damo matulukos. Ang lukos ang muning urig bala nga lukos, Aksyon Fred, may lukos nga puti basta mayad nga lantawon bala ang 260 pesos kada kilo. Pero may lumiyagan sila. Ang lumiyagan is 160. Ang lumiyagan niya pulagid niya ang Aksyon Fred, no? That is why 160 rather among lumiyagan. Pero ang ila sining pasayan sa karon, ang putian medyo nagnubo jutay, Aksyon Fred, as compared mo nga 350. Ang puti kuan siya ang pasayan putian ni Aksyon Fred, no? Butsing ganon putian niya the best ni Kilawon, putian the best man niya Namin na lusgusan lang. yo lusgusan abi 320. Pero ang gagmay pagid iya, may mga gagmay pagid man, Aksyon Fred, 280 ang tawag nila idriya is tanga klase bala nga pasayan. Ang kasagman, ti mayaw man ng kasag, pero regular lang, Aksyon Fred, 200 pesos ang kilo sang sining kasag. While ang marot nga paborito sa banwa, ti barato, Aksyon Fred. No? Aksyon Alvin, Yes, sir. bakal ta kasag, tapos bulan, tigtalambok, kina gusto. Oo, timing kayo na. Oo, tigtalambo kag durudag ko na niya, Aksyon Fred. Tigtalambok, kag, amo na ng panahon sa tigkriwi man. Sano nagtambok ang kasag, tsimpo man sang taga-keriwi. Bulan sang Agosto. Ang kuan, Aksyon Fred, ang andi puro barato man ang mataan, Aksyon Fred. 260 pesos lang man ang kilo. Pero regular na kada tapang ko kada lamisa sa Burgos Public Market, mangin Central Market man kag sa Libertad Public Market. Ang paborito sang tanan bangros available ni matag adlaw. Punong ni Aksyon Fred, halin sa punong nga bangros 190 tub 200 pesos kada kilo. Magadepende lang galing sa sizes. Pero ang pinakanubo, pinakabarato, pinakagamay diriya 140 pesos kada kilo. Ang maning damsa, Aksyon Fred, makabig ba lang 8 isa. Ang iban gani diriya gambalya daw makabig mo nga daw fingerling. Damo lang dako jutay sa fingerlings. May tilapia man, of course, halin man sa punong is 160 pesos ang kada kilo. Ang muna so far ang available karon nga aga sa Burgos Public Market. Ang observation sang patrol na lakip na diri ang presyo karon sa mga isda kag baboy sa merkado. Ang ginadulong sa inyo sang may TC ang alkaline nga vitamin C nga pabakod nagapapaskog sa aton tag sa ka mga immune system. Ginadulong man sa Rekta sa patrol with Aksyon Nani Kiraw. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:15 na. Madmad na, Sabadoron, ano ang inapulo pinsar ninyo nga pamahaw
karon nga kaagahon. Ang akon daw kanamit na lang bakal ibos ini gani butong bala. Pagkatapos parisad sang kape, daw mo na lang ginapulo pangita sa ginawa ko. Tapos bati ka itlog bala. Ipares mo sa ibos o kung butong man, okay na ko. Daw amo na ang ginapulo pangita sang akong ginhawa karon nga kaagahon. Hindi gani init ka pandisal bla. Bao sa una, nahidlaw man ko sa una sang gagmay pa kami. Pag-abre sang bekiri aga pa. Kuni ang pandisal sa una lagko mo. Gahuluag pok pabla init sus kampyon o. Ipares mo sa kape, sos sa kanamit. Daw okay na ang adlaw mo. Igo kakabatya gutom, ugto naman, tig palan niyaga. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 4:16 na. Roll call. Kamusta? Kay Jinky Dila Agdon, mayong aga kuno kay Mr. B-Boy Villasor, kay Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Buntisa, kag Milili Oligo. Kumplito na ang panamyaw karon nga aga. Kay Manjo Arniho, good morning man. Ba, si Vanessa Mayo, ari siya. Happy Friday. Subong man sa imo. Sige Salamat gid dira kay Vanessa Mayo. Kamusta ka dira sa Rochester, Minnesota? Hapon dito sa ilay. Si Cyril nagaupod man sa aton karon nga kagahon. Kay Rooney Gordon, good morning. Kay Kent Bulak Juanisa, good morning. Monitor lang dire sa Barangay Handumanan. Taga-Handumanan, good morning. Kay Mila Milyara Sapol, good morning man. Kay Jose Mongcal Torilla. Kay Junrel Lumawag Tobero Tokero, good morning. Naga-monitor sa Adventist Medical Center o kon Sanitarium. Kay Dilia Liabe, good morning. Kay Toto Balulot Balulot Kay Lily King, arasya, aga pa, nagaupod na sa aton, karon nga kaagahon. Dira kay Judge Nap Diamante, good morning. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO, gapahuay guro. Kay Dr. Balicia sa Binalbagan. Toto Raul Alibugas dalom dagaladlad nga nada, sa pamahaw mo. Kay Roy Marino, si Paririmiya sa Ruyo, gapangapin na ni Sigo Radoged. Kay Pari Erning Hurilyada, good morning. Kay Johnny Dalgo sa Malapla, si Marvin C. Gabugtaw naman Kay Ihado Richard Binos, kag Ihada Toto Binos sa Barangay 4, good morning sa inyo. Nagaluto na kamo mamahaw nyo da. Good morning lang. Dira kay Nini Pato sa Burgos, kamusta? Ang mga grupo nagatamyaw gid sang malipayon nga kaadlawan. Happy birthday karon nga adlaw kay Joel Perrido. Well, good morning kag happy birthday karon nga adlaw. Kabay pa malipayon ka sa imo pagsaulog sa imo kaadlawan karon nga adlaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:20 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island.
Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Basi malipat ka mo ha. Sa Lunes, Hulyo 19, ika-6 katuig nga anibersaryo sang Life Extension Bacolod.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:26 na. Ang low pressure area sa norte nga bahin sang Luzon nagdevelop bilang isa ka tropical depression kahapon sang aga. Ginhingadlan ini sa Pag-asa Fabian nangin lubos ng bagyo. Ikaano ini nga tropical cyclone sini nga tuig. Katapusang nasiplatan mga 1,345 kilometro sang northern Luzon nga may kabaskugon nga hangin 45 kilometro por ora malapit sa sentro kag may pagmulumadlos 45 kilometro por ora. Suno sa Pag-asa magadulong ni siya sang mabaskog nga ulan bangod sang hangin habagat kag mabatyagan ini buwas nga adlaw Domingo sa Capital Region, Mimarupa, Calabarzon, Western Visayas, Bataan kag Zambales. So medyo ulo extra nga paghalong kay base kon bubo ang mabunok nga ulan ang ginakakulbaan malang dira amo ang posible nga pagbaha kag landslide. So sa aton mga utod, preparar na. Kinapahibalo na kamo nga may bagyo. Si Fabian iyangalan kabay pa nga hindi ini makahalit diri sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na. Oy, morning gali. Dira kay Barangay Kapitan Emilda Hamilo Banguanga. Ari siya, nagaupod sa aton. Si Cyril, kay nanay kag tataya sa Hacienda, sa Lamangka, Barangay San Miguel, La Carlota, good morning. Kay Teresa Locsin, nagamonitor siya sa Kuwait. Kay Martin Aliling, nagamonitor man sa Amos, Cavite. Medyo mabulubugnaw, no? Nami ko mabugnaw ang kagahon na labi na gid kon magtulutaliti lang siya. Hindi na siya magbunok, kibala. Nang tawag nila nga dabo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat giratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable at balita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na, pamati Mayo. Gusto mo bala makabaton 500 pesos nga cash? Ari-ay, basi ikaw na ang isa sa mga tagdaog sang 500 pesos nga cash sa kada adlaw sa pagbalik sang papremyo nga madugay mo na ginahulat sa anniversary sa ERB. Kadungan ini sang ika-52 katuig nga anibersaryo sang Aksyon Radio Bacolod. Adlaw-adlaw magapanagtag ang Aksyon Radio Bacolod sang sap sa tanan nga maukod nga tagpalamati. Ini ang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod. Sino ang makaintra sini? Tanan nga pumuluyo sang syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Labi na ang maukod nga tagpalamati sang Aksyon Radio Bacolod pinaagi sa transistor radio. Paano ka makaintra? Sumugod Hulyo 16 kapon nga adlaw, Biyernes, magabato ng Aksyon Radio Bacolod sang mga entry paagi sa text. Ipadala sa numero, areho, kopya importante ini, ipadala 097-049-51202. Talk and text. Anong
ipadala ninyo sa Aksyon Radio Bacolod programa kung sa diin nabatian ang promo. Butangan mo ngalan mo, edad, diin kaga-star, contact number. Ihimplo mo ni Aksyon Radio Bacolod, Action Hotline, Juan de la Cruz, 54 anyos, taga Purok Gaisano, Barangay Alihis, Bacolod City. Ang isil number, amo ni 090099, amo lang, seal number mo nga ipadala. Kumplituhon ang detalye nga ginapangayo agod, mabalidate ang imo entry. Adlaw-adlaw, magpamati sa mga programa sa Aksyon Radio Bacolod. Paano mo maibalan nga nagdaog ikaw? Sa kada adlaw, magarapol sang mga tagdaog on-era ang Aksyon Radio Bacolod. Mati ka, kay lawagon da. Magatawag ang Aksyon Radio Bacolod sa numero lang nga ginpadala mo. Kag siguraduhon nga nagapamati kagid sa programa sang Aksyon Radio Bacolod. Ariyo, kung hindi ka makasabat sa sulod sang duwa katawag, magagabot liwat ng Aksyon Radio sang panibag-o nga tagdaog. Bantayan mo kung ano nga programa sa amo nga oras kag kilalahon mo sino ang angkor ang nagaprograma, sino ang mga reporter. Importante na, kilalahon mo. 3 ka mga tagdaog ang magabaton sa tag 500 pesos na cash sa kada adlaw. Kag sa adlaw sang anibersaryo sang Aksyon Radio Bacolod sa Agosto 17, 12 ka mga tagdaog ang magabaton sang papremyo. Paano makuha ang premyo? Ipadala ang 500 pesos cash pinaagi sa Remittance Center. Maklaim ang premyo isak adlaw matapos malawagan kag makompirmar ang entry. Are, sano masugod ang rapol? Magasugod sa pagpanagtag sang ayuda ang Aksyon Radio Bacolod sa Agosto 2. Agosto 2, ha? Ang mga impormasyon, are importante na tandaan nyo. Ang Aksyon Radio Bacolod magaselebrar sang ika-52 katuig nga anibersaryo sa Agosto 17. Are, agod kilalahon nyo ang mga angkorman. Aksyon Boy Duran, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Wilma Sugaton, Aksyon Marlon Hinubia, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, Aksyon Alvin Graba, Aksyon John Diaz, Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Dale Salazar, Aksyon Andy Pinsor, Aksyon Edin Aboso, kagang kubos ninyo nga alagad, Aksyon Fred Salanga. Ang tagline sa Aksyon Radio Bacolod, una sa balita, una sa aksyon. Ang extra sa Bacolod, Aksyon Radio. Pamatigid, masugod na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Pasakop gid, pamatigid. Importante ni para sa inyo naton nga mga tagpalamati. Sige. Kay Cory Bidaha sa Quiet Good Morning, kay Niljan Chua, morning, monitor sa Dubai. Regards to Chua family, kag Taala family, dira sa Bacolod. Ariglado. Kay Brian Jonaldo, good morning man. Tamyaw kaya kuno pamilya Jonaldo sa Barangay Buenavista. Sige. Kay Utay Benedicto, morning kuno kay Norbing Hinubata sang Ayala Subdivision. Kay Milagros Morales, good morning. Nagamonitor sa Maaw, dira kay Jimmy Oliveros Latido. Live kuno nga nagamonitor sa Barangay Mailom, Bago City. Ariglado ang iban karon naman, ha. Paway ka mo makadali, marelax man ako dire, pero sigurado balikan ko kamo pagkatapos sini.
upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon.
Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna,
ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Balik kita sa aton pagpangalagad karon nga adlaw Sabado. Ano naman iya ang balita sa COVID. Wala nagakaulihi kung balita sa COVID. Adlaw-adlaw nga tanan. Nadugangan sang 123 ka bag-o nga COVID-19 nga kaso ang Bacolod. Samtang ang Negros Occidental may 84 kahapon. Sa pinakaulihi nga case bulletin sang Department of Health Region 6, 6,667 kabago nga kaso nagdugang sa bugos nga Western Visayas. Base sa datos, may 640 kabago nga recovery, kag 7 ang bago nga patay. Sa kabugusan, ang riyon size ay may 10,950 kaaktibo nga kaso. 63,384 ang total recovery, kag 1,749 ang mga nagkalamatay. Amo ini ang pinakaulihing record sang departamento sang ikaayong lawas. Balita sa politika, daw karon nga adlaw na ang National Assembly sang PDP laban. Ang report daw si Presidente Rodrigo Duterte daw matambonggid. Ang iban kanday Manny Pacquiao ato naga-training sa boxing niya, kanday suto kag iban pa kag ang iban nga miyembro pagid sang PDP laban suno sa report may ila man niya kaugalingon nga asembleya sa bulan sang Setyembre. Watak-watak na ang PDP. Kaluyag sang oposisyon. Si Manny Pacquiao daw, tingwaan nila nga makuha, mapaidalom sa selection process abilang taon ta. Kung makapuli si Pacquiao kung magsugot ini siya.
Kay Ranel Perez, good morning. Kay nanay gamay kuno kag tatay hotel. Kag siya pamilya sa barangay Talok. Nagamonitor siya sa Wellington, New Zealand. Kay Michelle Sayo Gimeroy live, nagamonitor man. Si Vanessa Mayo, ari siya, morning kuno sa sister ya, kay Mrs. Alvarez, sang Ramilo Tangob. Kag MM Bani Kape, sang Tangob, kay Milili Uligo. Kay Vicky Siles sa UK, good morning man. Sa MM Badi o kon Bani Kape sa Tangob, kay Milili Uligo ba? Damo ka pangapeda, Milili. Kay Daday Lado, good morning man. May lang nga monitor. Kay Rosel Torbila, morning. Kay Ten Suarez, Goy King. Morning da. Mangkot la sir kung mabiyahe. Paskrap sa Iloilo. Kay sabton dan dugay-dugay kay ipasiguro ta. Kay Ronald Bisira, monitor lang ko dia. San Agustin Romblon, asawa ko nga si Juliet tira sa Eastham 3. Salamat kid. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning man. May lang nga monitor ang ako ni cellphone. Lagsa ko lang yung maabrihan mo. Morning sa amiga ko Freddy Abad sa barangay Tritanwibe, nagatambyaw Sunya Baira, sang Rosal Takuling. Taga Rosal Takuling da, good morning lang. Natambyaw asawa ya si Gina Toribio Panes, kag bata ya nga si Ilya Jean Panes tira sa Hacienda, San Isidro, barangay Kubay, La Carlota City. Si gamay ang panamyaw. Mabrihan tani dugay man ba? Ay kung kaisa dire ka mo padala sa ato no kay kabudlay no. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Mabalik ako pagkatapos ini. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko,
tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali bang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho ng SARS-CoV-2. Ngunit may taglay na genetic material galing dito. Kapag nabakunahan, ang vector na ito ay nagbibigay ng instructions o mga tagubilin sa ating cells na gumawa ng kopya ng protein ng virus na nagdudulot ng COVID-19. Ito ang nag-uudyok sa ating katawan na gumawa ng immune cells na siyang makakaalala kung paano lalabanan ng virus sakaling ito ay makapasok sa ating katawan. Ang teknolohiyang ito ang ginamit para sa mga bakunang mula sa AstraZeneca, CanSino Biologics, Gamaleya Research Institute, Janssen Pharmaceuticals, at iba pa. Patuloy tayong maging maalam at mapagmatsyag. Abangan ang iba pa naming updates tungkol sa COVID-19 vaccine trials sa official channels ng Department of Health at Department of Science and Technology.
Res Bakuna, kasangganang bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
pag-asang kinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Kapi-kapita na ya, Dr. Alfred. Las 5:13 na. Diri kita mga balita sa puwersa sa aton kapulisan BCPO. Wala pa sang may na monitor nga persona o kon grupo nga nagabaligya sang piki nga vaccine kag piki nga vaccination card diri sa siyudad sang Bacolod. Pulis Balita. Upod kita kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Wala pa sang may namonitor ang Bacolod City Police Office nga mga persona o kung grupo nga nagabaligya sang fake nga vaccine kag peke nga vaccination card diri sa masyudad sa Bacolod. Ini matapos sa kabaton sa direktiba Action Fred ang Bacolod City Police Office nga dapat kampanyahan nila kag i-monitor ang posible paglapta pagbaligya sang peke nga mga vaccines kalakip sang vaccination card. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Lester Liada, Operation Chief sa Bacolod City Police Office, may coordination nga ginahimo ang iya sini opisina sa pila ka mga government agencies concerned kalakip na sa City Health Office agod mamonitor ang posible paglapta sining pike nga vaccination card kag pike nga mga vaccine diri sa mga syudad sang Bacolod. Ginmando na ni Bacolod City Director Police Colonel Manuel Placido sa pulo niya sa mga station commander nga i-monitor ma'am ang tagsa nila sa mga area of responsibility sa posible paglapta sang peke nga vaccination card kag baligya sa mga peke nga vaccine. Sa karon, ginpabakod na sa Bacolod City Police Office ang ila sini intelligence network agod lagson kag arestuhon ang mga persona nga nagapalaptas ang peke nga vaccination card kag peke nga vaccine. More on this, yaring palayag sa Operation Chief sa Bacolod City Police Office sa interview sa Aksyon Radio. May ara kita sang instruction coming from the regional office to closely coordinate sa aton City Health and at the same time sa other government institution with regard sa proliferation sang fake vaccination cards and at the same time bigya sang mga fake vaccine. That's why indirect nato ng aton nga mga station commander to closely monitor man sa ilang area kay kisa sa aton di maulihi kita sa information gauna ginaya report sa mga station naton. Actually,
Ang station 1 to 10 naton rek open na siya. Pwede sila kapalapit dira kay sa amon man once may ara na kita sang report regarding sina, i-aksyonan man naton in coordination man sa aton nga City Health. Of course, kay for validation man na sa gapon mo mga reported nga fake vaccination card. Sa buong sir, way pa kamo sang nabaton nga mga report o na monitor with regards ni Colonel? Yes, dito sa aton sa city, so far why pa man no, kag as per coordination man sa IUC naton and sa command center naton last week, why man sila may nabaton nga report as to the proliferation sang fake vaccination card, kag sa muna nagabaligya nga mga vaccine nga ano yan sang gobyerno. Police Lieutenant Colonel Lestrada, Operation Chief sang Bacolod City Police Office sa interview sang Aksyon Radio. Ining report ginadulong report kika sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na Puerte, Sabado. Ang pila naton ka mga utod ga panawag na. Sili nga happy kita kay birthday ni Joel Peredo. Lingko sige halong lang social distancing lang. Kay Teresita Alilain, good morning. Kay Imbong Jo Campos ang Maaw. Kay Marlene Diaz sang Barangay Sumaga. Kay Ibon Bosher sang Germany. Ara siya, nagaupod sa aton. Kay Raquel Di Mahala. Dira kay ano ni siya, Colonel Colcol Salvador Esparagusa sa La Carlota, good morning. Kay Neil Brian Balues, good morning man. O sige masugba sa kunubang Rosbaw, Porte ba? Sige, ariglado balikan ko kamo pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination!
Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang sa pagpakupo sa mga bukol nga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 7-32. Una nga bula, City kag 32. Second draw, 1-3. Ikadua nga bula, resulta, 1 kag 3. Third draw, 35-38. Ikatatlo nga bula, resulta, 35 kag 38. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita, jackpot, 22 milyones, 933,181. Aring resulta in any order, 19, 40, 45, 30, 14, 5. Resulta sang 645, 19, 40, 45, 30, 14, kag 5. Saylo kita, 658, jackpot, 49 milyones, 500,000. Kombinasyon in any order, 58, 1, 22, 10, 21, 37. Resulta sang 658, 58, 1, 22, 10, 21, kag 37. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na, kay Jocelyn Libuon Dispoho, good morning. Kay Dodge Dalidada, good morning. May lang pag-monitor tagsagid kakaagahon. Diri kita ho. May asma ka mo? Wala ang tatang pag-ubo? Pneumonia, bronchitis? Lala ang pagubag sa baga? Mataas bala ang uric acid? Hindi normal ang function sa kidney? May arthritis ka? Masami nagahubag ang inyo kalutalutahan? Tugas ang gout, rayuma, kag diabetes? May high blood ka? Ari ang sabat.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Kay Vicente Similiano, good morning. Kay Nimpa Ibanez Santangob, may lang nga pagupod sa ato na. Kay War Dayap, tamyalo ko no, pamilya Dayap, sige madamo gid nga salamat, wala sang anuman. Basta ga inupdanay kita, okay lang, no? Kay Nimpa Ibanez, kay Vicente Similiano, Kagwar Dayap. Mabalik ako pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog nga makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ang mga kaintangan Responsable at pagbalita Kagaya na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Philippine Standard Time las 5:32. Diri kita. Bacolod ni katingwa kuno nga mapasanyog ang vaccination program suno kay Councilor Novero. Balita City Hall. Detalye sa niyo po kay Action Art. Tayhupon. Action Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Ginatingwan sa lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod nga mapasan yung pagid ang ila ginahimo nga inisyatibo angot sa vaccination program batok sa COVID-19. Suno kay Councilor Rinicito Novero, tagpamuno sang komitiba nga nagatutok angot sa preparasyon sa mga vaccination centers sa siyudad. Padayon ang ila pagpaninguha para sa lapnagon nga pagpangbakuna ilabi na sa mga pribado nga sektor. Dugang pa ni Novero natala na nga magapatigayon sang inspection ng iya komitiba upod sa iban pa nga mga departamento sa bahin sang Hall of Justice para sa ginaplano nga vaccination activity sa mga lugar. Nagapati man ang konsihal nga paglapot sang target nga herd immunity paagi sa vaccination program ang nagapanguna nga solusyon angot sa nagapadayon nga problema sa pandemya. Base sa schedule sang Emergency Operations Center, halos ang bilog nga bulan sang Hulyo ang kompleto na sa schedule para sa pagpangbakuna. Stricto ginata ng implementation sa aton health protocols and then including na sa aton contact tracing. Kag damo na kita naman kini-schedule nga mga inoculation. Part sang aton programa lokal nga insofar as vaccination is concerned, palapot naton ang target number for herd immunity. Although layo pa na, no? Pero sige-sige, basta may bakuna lang. Ang aton ginahandom nga makabalik kita sa normal, even if it is a new normal, malapot naton. Sa Hall of Justice, ma-inspection naman kami ng Dr. Purnan, kay mo na kami coordination sa aton executive judge, kay Judge Raymond Javier, sa Martes ang hapon. Makadto kami to, galing holiday na, I don't know if we reset namon na, but ang amon schedule is this Tuesday at 2 p.m. Inspection na namon naman to, kundi dapat dito ibutang ang nagakaigo ng mga stages ng aton pagbakuna alin sa registration, orientation, bakuna, observation, and so forth and so on. Sa Hall of Justice kay maiwat ato sa pagbakuna naman na aton na gina-dedicate sa aton mga judges, prosecutors, mga power lawyers, mga court employees. Bahin na sila sa mga frontliners kag ang mga gindisidihan na nga sila nga ibutang sa A4 pero bisan gani A4 dapat na A3 na sila. Ito kay mga frontliners man na sila, although hindi mga medical frontliners, mga frontliners na sila sa aton yung justice program. Kaya hindi man pwede mapasiraduhan ng korte. Adlaw-adlaw nag-atubang na sila da mga tao. Mga judges, may mga judges nga nakita nga nag-positive, may mga fiscal nga nag-positive, may mga court employees nga nag-positive because ang aton na mga gwardya, everyday tanawa na balagi hida ang korte kay kadamo na tao nagatililipon. Nagsigi-sigi ang pag-funksyonar ng aton mga hukuman kag mga prosecutors' offices. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Art, ay hupon una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:35 na. Kay Rooney Aurino, good morning. Tamyaw si Lulaya Gilma Bilyarma, kag nung Larry Bilyarma, sang dautan, gihungan, kawayan. Kay Idilaos da, good morning. Upo dia si Nanay Sabil kuno. Kay Vicente Manlangit,
Bayabado Jr. Good morning, man. Mabalik ako pagkatapos yun eh. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus.
Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya nang gumawa ng antibodies na siyang poprotekta sa ating katawan laban dito. Ito ang teknolohiyang ginamit para sa mga bakuna mula sa Novavax Incorporated, Clover Biopharmaceuticals, Vaccine Proprietary Limited, Anwick Geoffrey Longcom Biopharma Company, Adimmune Corporation, at iba pa. Ang viral vector ay ang pinahinang bersyon ng buhay na virus na hindi kapareho. Radio Philippine Standard Time, las 5:42. Ko pagkatapos ini. Aksyon Radio! Ang inyong Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Na 5:48 na, diri kita ho, isa patay, isa pilason sa pagpangluthang sa Tubuso. Si Aksyon Brian Murdin may report. Aksyon Brian, please go ahead. May aksyon na Fred, isa patay sa pilason sa pagpangluthang dito sa Barangay San Isidro, Banuasang Tuboso. Nagligad nga las 5 sang kaagahon. Ang napatay ginkilala sa kay Rex Gumban, 53 anyos. Ang pilason ginkilala naman kay Enrique Hilapon, 50 anyos, tanan na pamilyado ini. Kag nagapuyo man sa among barangay aksyon na Fred. Sa pag-imbestigar sang Tuboso PNP ini mga biktima sakay sila motorsiklo sang pinangluthang ini sang 3 ka mga persona nga way pamakilala kag nagasuksok sang bunet. Nakaangkon sang pila sa ulo ini si Gumban rason sa iya sini pagkapatay, samtang abaga naman ang igo ni Hilapon nga karon padayon ginabulong sa hospital. Ginambestigahan pa Aksyon Fred kung anong rason, motibo sining nasambit nga krimen. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Kay Victor Tugap na good morning. Kay Ropino Ira Gabino sa Ngadumanan. Mas si Elizabeth Malakagamala. Elizabeth, good morning. Si Banisa Mayo nagatamyaw sa saya inablos. Kay Iba Mare sa iya kaadlawan karong nga adlaw dira sa Barangay Tangob. Mga blatter entry pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination!
Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang. Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Wala ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa kita kay Aksyon Alvin Craba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, arestado ng 19 anyos nga soltero matapos ginserbihan sa mandamiento de arresto sa barangay Takuling diri sa Aksyon sa Bacolod.
Ning suspect ang gaging kilala kay Raymar Costan alias Inday Inday. Kaga residente sa Purok Mabinuligon, Barangay Handumanan, diri sa siyudad sa Bacolod. Sunod diri kaya Police Captain Armelin Vargas si Costan ang giserbiyan sa mandamiento de aresto sa kasong violations ng RA 10591. Ang warrant of arrest ang ginisyo ni Judge Philadelphia Pagapong Agraviador, ang presiding judge ng 6th Judicial Region, Branch 43 diri sa siyudad ng Bacolod, na pitsahan July 24 of 2018. 120,000 pesos ang piyansa para sa iya kahilwayan. Samtang sa Police Station number 6 arestado man, mining karnaper matapos aligar nagpangawat sang salakyan sa Circumferential Road diri sa siyudad ng Bacolod. Ini siya ang gaging kilala kay George Medel alias Nonoy or George Florendo. Ang iya sining fictitious name, 50 anyos, residente ni isang Purok Lunok, Barangay Tutong, Barangay Bangga Tutong, Barangay Felicia diri sa siyudad sa Bacolod. Si Medalman Aksyon Fred ang may standing warrant of arrest sa kaso nga pagpangawat. Nagapanawagan man karon si Police Captain Leo Estupa sa mga naging biktima man ni Medal nga magpadulong sa Police Station number 6 kagud liwat mapasakaan sang kaso o kung dugang nga kaso against diri kay Medal. Report sa patrol ang Kaaksyon nyo Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. Medicine. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sabisan anong kahintangan Responsable ang pagbalita Dahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalangga Philippine Standard Time, las 6:01. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Edin Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.